Is any among you afflicted? Let him pray. Is any merry? Let him sing songs. Is any sick among you? Let him call for the elders of the church, and let them pray over him, anointing him with oil in the name of the Lord. And that the prayer of faith shall save the sick, and the Lord shall raise him up, and if he have committed sins, they shall be forgiven him. Confess your faults one to another, and pray one for another, that ye may be healed. The effectual fervent prayer of a righteous man availeth much. Elias was a man subject to like passions as we are, and he prayed earnestly that it might not rain, and it rained not on the earth by the space of 3 years and 6 months. And he prayed again, and the heaven gave rain, and the earth brought forth her fruit. Brethren, if any of you do err from the truth, and one convert him, let him know that he which converted the sinner from the error of his way shall save a soul from death, and shall hide a multitude of sinners. Pray, Lord, maraming salamat sa inyong salita again. As we continue, Panginoon, aming tema, Lord, sa hapon ito, Lord, ngayong umaga, I pray na kayo pong manguna sa amin, aming puso at isipan, Panginoon, kayo pong maganda at magturo, maggabay, Panginoon, very basic but very important topic, Panginoon, kayo pong manguna sa amin. In Jesus' name we pray. Amen. Amen. Makapun na po. Good afternoon sa lahat. Title po nito is Establish Your Hearts. Establish Your Hearts. Pinanggit kanina sa verse 8. Be also patient. Establish your hearts. Then ang subtitle nito is Patience as the Groundwork of Our Ministry. Pag sinabi groundwork, pinaka nasa baba. Okay? Parang foundation. Actually, pag tinignan niya, foundation, isa lang yan, groundwork. Okay. Natapos po tayo kanina umaga. Kung bakit importante ito, no? So, very basic, pero kailangan po yan lagi, lagi. Kasi, nakakalimot tayo, kala natin, either masyadong madali, o masyadong hirap sa ating yung ministry naman, o iba naman, nakikita natin, parang wala tayong pasensya sa iba kasi itong taong to, lagi na lang ganyan, lagi na lang makakayin, lagi na lang tuturuan, lagi. Nawala minsan yung patience natin, di ba? Or yun nga, yung mga task na medyo mahirap, yan, magturo, mahirap yan, mag-akay, minsan nga, maglinis, di ba? Ganun at ganun yan eh. Mag-alaga ng bata, patahimik, maraming sa gawain natin na kailangan ng patience at napakarami actually. Kaya tapos natin kanina umaga yung ibang bagay na yun. Tinignan sa ibang Bible verses din. Yung patience, laging kasama yan sa mga bagay tinuturo sa atin. Para siyang ano talaga. Kaya nga groundwork eh. Kung maging matalino ka, kailangan patience. Maging masipag ka, maging malakas ka, kailangan patience. Lahat. Okay? Kaya nakita natin yung sample, nabanggit dyan si Job, and then basically lahat ng lingkod ng Diyos, kailangan ng patience. Nagsisimula at nagmi-ministeryo ka na, andyan ka na, so kailangan mong gawin, ginagawa mo na, ikaw na yung leader, for example, sa labas po, ang pagiging leader, ang gusto nila lagi is yung sila yung walang ginagawa, lahat paglilingkuran na lang sila. Though hindi rin naman ano yun, mahirap din gawin yun, no? Pero still, yun ang target nila kasi nga, maximum pleasure, ganyan sa labas eh. Sa atin baligtad, hindi tayo ganun. At kahit yung ibang mga believer, alam nila yon na kahit mayaman ka na, trabaho ka pa rin para i-keep mo yung kayamanan mo, di ba? Again, illustration lang ng kayamanan. Yan magandang illustration. So, kailangan lagi ng patience, but especially sa paglilingkod sa Diyos. Inistano niya yan eh, kumbaga, given na yan. Hindi niya inalaw na kung maglilingkod ka sa Diyos ay tamad ka, hindi niya ilalaw na ganun. Talagang party yan. Kaya, bata pa lang tayo, kung gusto natin tumagal sa ministry, ang church natin, maayos at maayos, paganda na paganda ang ating paglilingkod, develop na natin yung patience na yan. Automatic na dapat sa atin yan. Dahil ganun, wala kami masisisihin. Kunwari, iba kasi pag walang patience, magkita ka rin na yung mga mayaman,
Okay, masisira yung ministry mo, masisira yung paglingkod mo. Sa pag nagtuturo ka, right, nabuisit ka for example. Diba? So inaano mo nga yung mga bata, for example, tapos biglang makikitaan ka ng attitude na parang nagmura ka or something. Tinato mo sila ng mali kasi nga wala ka ng pasensya, eh, di ba? Again, kanina nagloloko yung ano, tingnan ulit natin kung ayos na to. Nagloloko yung dictionary kanina, di ba? So, para lang makita nyo, yan, may na. Sinabi pong patient, patience. Oh, nagloloko naman. Ayan. Patience. Hindi, patient din to eh. Tingnan nyo, again, nabagit ka rin umaga, hindi lang basta maghintay ka at willing ka maghintay. Tingnan nyo to, oh. Ayan nga, patient. So, bearing pains or trials calmly without complaint, di ba? So, alam ko, maghihintay ako, tatayo ako dito, upo ako dito. Pero pag sinabing naghintay ka ng may pasensya, hindi yun yung umuha ka na o ano mong ginagawa mo. Pag sinabing patient, nakita mo itong tato. Tulad nyo yan. Alam ko sino may patience sa inyo. Alam, kitang-kita dito yan. Yung nakikinig, sinusundan ako. Pero iba, iba na ginagawa. Diba? Ganun nyo. Walang patient yun. Hindi mo tuto yun. Nakikinig ba? Okay. So ano pa? Sabi nyo, manifesting forbearance. Ganun din yun. Pag sinabi forbear, dinadala mo. Ah, tingnan natin. Refraining from the hindi, iba yan. Ah, tama, tama. Ibig sabihin ng forbear kasi parang iniiwasan mo yung parang nauudyokan ka ng gawin. Ako, wala. Pangit, pangit. Yan. So, yun nga. Kunwari ay pag inaasal ka, ano yung na-incline kang gawin? Diba, mang-asal din o yung mga magmura, yung mga marunong magmura. Hindi man sa bibig, sa puso, mumura na, sumimangot. Pag sinabing forbear mo yun, ibig sabihin, hindi mo gagawin. Di ba? Kung inaasal ka, ang ina-expect nila, maasal ka, tapos magmura ka or something, mayaw ka na, ganyan. Kapag patient ka, sige lang, parang ganyan ka lang, sige, tuloy lang. Amen? Amen. Under provocation or strain, pag sinabing strain nga, either nahihirapan ka or nako, ibang ano. Ibang definition ng pumuno. Yan, bodily injury from excessive tension. Yan. Ibig sabihin nga na ano ka, na kung ano man yung pagsubok na yan. Okay? So, ibigay tayong example para ano, nag-aaral, mahirap mag-aral, mahirap mag-exam na naman, hindi lang pwedeng magic mo yung ano, di ba, sagot mo sa exam, so inaaral mo yan. So, may time na kahit yung nag-tatrabaho ka na, nag-iisip ka ng paraan kung paano mo solve yung problema, sakit sa ulo niyan, lalo pag hindi ka nga train. So, kaya yung iba, tumitibay din sa pananampalataya dahil na-exercise. Ibig sabihin, nasanay ka na, nag-iisip, tapos mapipigon ka, tapos, pero hindi mo gagawin yung mali. Tuloy ka lang sa ginagawa mong tama. Okay, nakatindihan na, hindi natin masyadong define kayo yung mga ganyan eh. So, steadfast despite opposition, difficulty, or adversity. So, may, parang kanina, may challenge talaga eh. May go-oppose sa'yo. Okay? So, sa paghihintay, ano ba nag-oppose sa'yo? Siyempre, may gagawin kang iba eh. Diba? So, ayaw mo na naghihintay ka, gusto mong gawin yung mag-give up ka na, pero kailangan, at gagawin mo yung patient ka nga. So, difficulty, adversity, yan. Pag sinabi steadfast, nananatili. Okay, so balik tayo sa ating verse. Kaya kanina umaga po ay tinignan natin yung mga, ano, no, mga biblical examples. And then, natapos tayo hanggang points 1 to 3. So, bakit importante ang patience? Ba't mayroon tayo dapat ganyan? At ano yung mga gandang bagay na pakinabang natin about patience, both personal and corporate. So, number one is, nakita natin si BBM. Okay? Wala kayo kanina umaga. Wala na. Kasi baka ma-over na ako eh. Then, example natin si ano bang tawag nyo dyan?
Junyog. See? Wala bang ano pa, pang ano sa kanya? Alamani. Ha? Alamani. Alamani. Ano yun? Alamani. Alamano. Ano yun? Anyway. So. Yan. So yung mga mayaman, ang mabilis nilang nakuha yung yaman nila. Either yun nga, pag pinanganak ng mayaman na. Tapos hindi lang marunong yung magulang. Kasi kung magulang nyo, kunwari, example ko kaya, siyempre, mga anak ko, di ba sabi nga sa inyo, kaya kong bilhin ng cellphone yan anytime. Anak ko, pero tinitingnan ko kung ano yung makabuti sa kanila. Okay? So, kung ganun, kung kahit mayaman kayo, sabihin natin ganun, pero kung marunong ka, okay yan. And just natin, mayaman, di ba? Okay, binibigyan niya ba lahat? Kasi alam niya ang nakabuti sa ating mga kasama. So, ganun po yan. So, kaya, yung mga, alam niyo naman kung gano'ng agabot itong mga Marcos, di ba? The point na yung collection daw ni Melda ng sapatos, hindi siya sumigat eh. So, kung sasabihin mo sa akin, matinutong pamilya na to, hindi ako mainiwala sa'yo, ewan ko sa'yo. Ang na-brainwash ka na. At pinagmamalaki na, ay, nag-go yung mga sinasabi nila, yung sa ginto nila. Okay, yayabang siya, ganyan, ganyan. Hindi matino yan. But anyway, pag lumaki ka ng ganun, di ka, wala kang pasensya. You are, sabi sa kanina umaga, so you have lived in pleasure on the earth and had been wanton. Tingnan natin yung wanton, ha. Kasi hindi po yan pagkain, ha. Malicious. Extravagant. Yan ang anong gusto kong ano dito. Tapos may lewd pa. Alam niyo yung lewd? Bastos, lustful. Okay? Without check. Ito yung gusto ko niya. Without being without check or limitation. Kasi nga, yaman mo. Protektado ka. Hindi lang, ano, mayroong mga private army yan. Oh. Walang pakundangan. Walang pakundangan. Yan, yung mga ano yan. Wanton. So, kung ganun ka, puro pleasure. Ang sabi ng Bible, you have nourished your hearts. So, walang mo naman sama doon. Kaso, pag sobrang yaman mo nga, wala ka sa Panginoon, at di, wala kang pakialam, ay para ka daw pinapakain, alam niyo yung patabaing baboy na tinatawag, di ba? Patabaing baka. Kung ikaw yun, parang sarap maging patabaing baka. Ay, pagkain na naman. Sarap eh. Pagkain na naman, tatabaan na ako. Sige lang po, kain lang. Ba't kaya gano'n? Tapos di ako pinagtatrabaho. Sarap. Ay, dumating yung takdang araw. Hindi ano. O yun, siguro papakainin na naman ako. Di ginaganyan ka na. Pala, papatayin ka na pala. Yun ang sinasabi, yun ang illustration ng Bible. So, mga taong, sa topic lang natin, ha, yung mga spoiled, mga walang pasensya po yan. And then, kaninang umaga, point number two, bakit dapat tayo magkaroon ng patient? Hindi, gusto ko ngayon eh. O ano naman, eh, di kung wala, di wala. Ayan, the fruit of patience is precious. So, ginamit na illustration po yung mga farmer, mahirap magtanim, hindi lahat po natatanim mo, tutubo, lalo pag di ka masyadong marami pa, hindi ka masyadong marunong, ba dati, ganun. Pero pag nakita mo na marunong ka na, tuloy-tuloy na po yan. Kaya, pero nauna, nagkaroon ka ng patience muna, di ba? Bago ka matuto. Though, pwede mo i-Google na lahat ngayon, di pa rin. Ako dati, ganun ang ginagawa ko, di ko pa rin makuha. Kasi wala sa Google lahat yan, wala sa YouTube lahat yan. Yung iba dyan, minsan talagang ikaw, practical, dapat ikaw yung magkaroon nga ng patience, tapos doon ka na matututo. Kaya, maganda magkaroon ng patience pag dumating yung fruit, yung bunga, yung resulta. O, itong church natin, definite, ito yung isang magandang example natin, mga babes. Ganyan tayo magsimula. Itong mga pare, kasi maging pare, sarap nun. Sunod-sunod ka lang sa kanila. Pag binigyan ka ng church noon, di para ka ng banal na banal noon. Di gaganan. Gusto. Eh, pastor, yun mo lang ganun. Kunwari, ginagalang ka ng mga tao. Kunwari lang yun. Hindi ka nga kilala noon. Eh. Nakadress ka pa, mga bakla. Feeling mo lang. Tapos may ting-ting, kakalambang pa dyan. Smoke mash. Pero ang laki ng church mo. Hindi naman sa'yo yun. Tsaka hindi nga church yun. Tayo mga Baptist, talagang kitang-kita mo po na applicable sa atin to, na
alam niyo naman, wala naman sinisiguro dito ang ano, di ba? Ano ba? Bigla-bigla, nagkaroon ng tao dito. Dati nga, nagtitigan nga lang kami ni Brad dito. Ganun lang. Sige, aral lang tayo, salita ng Diyos! Soul winning! Ganun lang kami nun. Wala-wala ibang tao dito, kami-kami lang. Pero tuloy lang. Kasi yan, kaya nakilala namin kayo. Sana matino kayo. Mukha naman yung matino, no? At mayroon pa sa alala. So, kailangan patience po. Dahil pag nakita mo na, katulad nito, nakikita ko na kayo eh. Ngitingnan ko pa lang. Pinag-pray ko lang, hindi kayo magloko. Lalo yung mga young people. Kasi, naisira daw ulo ng mga young people pag na-inlove eh. Pag hindi, nahanda. Pero pag nahanda yan, wala yan. Kayang-kaya niya yan. Amen? Pero huwag lang kayo masyadong malakas ang loob. Nasabi ko nga sa'yo, iba kasi talaga nakisira ulo. Okay, so the fruit of patience is precious. Magandang maghintay na gumagawa ng ano, ha, kalooban ng Diyos, hindi yung hintay lang. And then, number three, kanina umaga. So, dapat tayo magkaroon ng patience dahil ang patience, binasa natin kanina sa verse 8, ito po ay equivalent po yan, yung establish your hearts, yung pinaliwanag natin yung establishment, matibay yan. Okay, yung business na establish talaga, kubra ka na lang ng kubra dyan, yung mga owner niyan. At hindi lang yun, mag-iisip pa ulit ng anagong business yun. Dahil kong pera, anong gagawin dito? Ah, tayo anong another business. At para kikita rin ako ng ganun, ano namang kalaki, ganun yung mga yan. Lalaway na ba kayo? Dapat alam nyo kasi yan, kasi tayo po, hindi lang tayo ngayinto dyan. So, una sa inyo, sige nga, si Rain, ano na, may ari na ng dalawang restaurant, isang casino, hindi, huwag kasi isang, ano ba, isang grocery store, isang SM, at isang, nako, yan, baka hindi mo na kayong ikilala nun. hindi doon nihinto yun. Sabi nga sa inyo, yung supporter natin, gano'n, mayaman na, pero naisip-isip nga, kasi hindi na sinabi sa akin gano'n, pero alam ko na, di ba, bakit ka magbibigay sa hindi mo kilala para lang maggawa ng church. Alam niyo, nagkaka-counted din natin yun. Ang goal natin, maligtas, ma-please ang Diyos, maligtas yung mga tao, at may disciple. Siya, ganun din. Pero wala siyang lakas, di ba? Wala na siyang resources na iba, pera lang. So, kung matalino yan, mga yan, gagawin lang yan. Ganun, kung nasa rin, mayaman ah. Sa gawain din ng Diyos, mapunta yun. Kasi kaya mo bang ubusin yung 1,000,000 ng ari sa isang araw sa pagkain lang? Matay ka dun, oh. Kaya nga, tawa-tawa tayo yung mga ibang preaching natin, di ba? Yung wala nang magawa sa pera nila. Gagawin nila doon, puro kalokohan. Doon mo alam eh, na hindi ka dapat maging ganun. Pag bumibili ka na ng 10 sasakyan, tapos tatapo mo yung siyam, alam mo, loko-loko yun, di ba? Kaya papalit ka ng asawa every ano. So, kalokohan yun. So, every man, no? Labor of the month, yun ang tawag nila doon eh. So, kalokohan yan. So, kaya mga matinong, lingkod ng Diyos, anak ng Diyos, ay piniprepare mo rin yung sarili mo. Ngayon na, nagkakaroon ng patience para ma-establish mo yung sarili mo, career man yan, or business. And spiritually, ano yan? Character po yan. Kaya nabanggit ko nga kanina, yung supporter natin. Ang hirap pong magkaroon ng church, alam niyo bakit? Hindi basta-basta yan eh. Anong kailangan dyan? Pera lang? Hindi. Ang pinakailangan mo dyan, sabi sa akin, ano, tatlong S daw. Ano ba yan? The scripture. Hindi, M pala. Manuscript. The man of God. Tsaka ano ba yun? Basta kailangan yung tao mismo, di ba? Yun. Kung may taong marunong na train, mahal niya ang Diyos, mahal niya ang gawain, medyo okay na yung pera, hindi na masyadong ano yan, susunod na yan. Kasi syempre, dapat alam mo yung Bible. Hindi, yung mga ano, nakalimutan ko tuloy. Yung outline ba yun? So, establish mo yung sarili mo sa Panginoon, karoon ka ng strong and good character, hindi yan mangyayari kung wala kang patience. Okay? At gusto kong banggitin, kasi wala si Ren kanina eh, ano yung nabanggitin about the heart? So nag-umpisa yan sa heart, ang ini-establish sa heart. So again, parang love life na naman. Kaya pag hindi ka stable, di ba? Ngayon, mahal ko to. Ngayon, di na. Amen, di na. Hindi established kasi. Pabago-bago.
So ngayon, gusto kong maglingkod sa Diyos ngayon, next year, iba naman. So, ang pangarap ko dati, paglingkod na ng Diyos, tapos another year, pangarap ko, sarili ko na naman, mga ganun ba, hindi ka establish. So, yung puso mo ang dapat ma-establish una sa lahat. At again, yun ay nangyayari through patience. I mean, kasama yung patience doon. Maraming bagay, obviously, na ilalagay tayo dyan. Learning, knowledge, patience, love, marami yan eh. Pero kasama lagi yung patience. Ngayon, tuloy tayo dito sa dalawa na lang ito kasi ang daming sub-point. Okay, number four. May binigay sa atin dito na paano nga tayo nabanggit kanina na hindi lang patient, hintay lang ganyan. Hindi ka na nakaupo. Patient ako. Na mag-aral ka. O basta pumapasok ka pero hindi ka nag-aaral talaga. Hindi kailangan dapat gawin mo. Kung patient ka, gawin mo rin yung expected sa'yo. So, kaya sabi dito, patience is not only just waiting, do good while at it. Pag andung ka habang naghihintay ka, gawin mo yung dapat mong gawin. Okay? So, mayroon tayong dalawang bagay dito na to avoid. Okay? So, yun nga, yung ano ba yung example natin kanina? Pag naghihintay ka ng nga, pagkain. Nako. Sino dito yung kanin dito? Naghihintay ka lang dyan. Ano yung mga ano yung dapat mong avoid? Naghintay naman ako dito. Dito, kaso sumisigaw ka dyan. Okay? Naasar tuloy yung ano. So, meron akong dalawang nakita dito. Sabi dito, number 9. Pakibasa nyo nga. Ready, go. Rush not one against another, brethren, lest ye be condemned. Behold, the judge standeth before the Lord. Okay, so isang bagay, no? Again, katulad nga nun, yung naghihintay ng ano yan. Kayo naman, so sabi natin, oh Lord, andito ako sa church para mag-aral. Andito nga, nag-aaral ka nga, pero paano naman kung may ginagawa kang mali, example, galit ka sa isang kapatid, for example. Or, kung ikaw ay nagtuturo ng bata, for example, isang bata talagang makulit, medyo may background kasi siyang di mo alam, di mo naman inalam. So ngayon, hindi ka na naging patient. So, yung sabi dito, grudge not one against another, tapos may kilala pa akong pastor na gano'n, talagang inamin niya, ang isa sa mga kahinaan daw niya, gano'n, kasi nga, ginagawa niya yung tama, ginagawa niya yung kalooban ng Diyos, kaso, napipikon daw siya, at pag napikon siya sa isang tao, hindi niya maano yun, hindi niya maalis, nagtatanim siya ng galit, yan sabi niya. So, nung natutunan niya daw yun na alisin yun, mas magaan pala. Kasi nga, pag may tanim kang, na ito, na, isang daan tayo dito, dun sa isa, may tanim akong galit. Yung iba, gagawin ka nung mabuti, yung isa, hindi. Tama ba yun? Eh, makikita nyo yun, di ba? Parang unfair ka kay, ano, sa isa. O, di iba yung matututunan nila. Saka ikaw, lagi kang may iniisip in the back of your mind. So, kaya grudge not. Pag sinabing grudge, huwag kang mag, again, tanim ng sama ng loob. Tingnan na natin, ha, para akiri tayo. So, hindi ito yung pelikula, ha, nakakatakot. Unwilling to give or admit, give or allow, reluctant, resentfully. So, a feeling of deep-seated resentment or ill will. So, galit ka. Ganyan, resentment. So, especially, sabi doon, deep. So, hindi basta-basta, oh, batiin na kayo, ah. Mangiti. Kaya naman yan, nag-serve kayo ng pagkain, di ba? Hindi mo sinasabi, pero gusto umalis ka, mga ganun eh. So, wag ganun. So, kasama po yan, kung magiging patient tayo, naglilingkod sa Diyos, iwasan po natin yung grudging. At again, sisirahin mo rin yung sarili mo dyan eh. Ano yan, mahirap dalin yan. Next is, again, marami pang bagay ito. Ito lang yung nakita ko sa chapter. Dahil I believe, pag may mga ganun chapter na about, ilang pages yung nagamit nyo, na pansin nyo dito, ano lang, at least apat yung naano ko eh, nabilang ko. Ibig sabihin, nasa tema talaga ng chapter, no? Anyway, sabi po sa, pakibasa po, ready, go. But above all things, my brethren, swear not neither by heaven, neither by earth, neither by any other oath, but let your yea be yea, and your name, lest you fall into condemnation. Okay na po, no? So, ano sabi dyan? Ito po ay tinuro ng Panginoong Jesus din at ni Paul. At inulit ni James. So, siguro, putate to, no?
So obviously, sabi dyan, pag sinabi pong swear, ito po yung, unari, maglilingkod na ako sa panahon, sigurado ka? Opo, sigurado po yan, walang mintis. Okay, iba naman, Lord, payamanin mo lang ako. Hindi lang tithes bibigay ko, 20%, 30%. Pagpalain mo lang ako, Lord. Sigurado yun! Diba? Ano pa? Kung ano man yan, ano bang pinapangako ng iba dyan? Lalo mga Pentecostal, mahilig dyan eh. So, yung ibang Baptist na hahawa din. So, sinasabi dito po, though actually, sa Old Testament kasi may, parang may mga ganun sila kasi, no, na practice. Na, actually, hindi nga sinabi ng Panginoon eh. Sila lang, bilang mga tao. Kaya sila sumusumpa kasi nga, dinadagdagan nila ng credit yung sinabi na nila. Ganyan po yan eh. Hindi nyo ba yun? Ibig sabihin, ako natin, mag-church ka na ba every ganyan? Opo, sinusumpa ako po. Kahit po pag nag-soul winning tayo, hindi natin sasabi niya, oh, sigura, ligtas ka na ba? Sigurado ka na? Opo, 100%. Okay naman yun kung talagang ano, no, nakuha niya, naintindihan niya. Kasi nagkitiwala siya. Pero, meron kasing mga ano, na sinusobahan. Sinusumpa ako po, ganyan. So, hindi tayo kampi doon, hindi tayo ano doon. At kaya nga pong, nabanggit ko na to dati, kasi mga bago kasi, no? Alam niyo ba sa ating batas, alam niyo po yung nanunumpa sa Bible, di ba, ganyan? Mm. So, para sa kalaman niyo, advance kayo pag alam niyo to. Pag may nagsabi sa inyo, sinusumpa mo ba yan, siguradong, ano, pwede kayong tumanggi na sumumpa. Alam niyo ba yun? Sa US, sa Philippines, applicable po yan kasi alam nila na ito po, itong prinsipyo na to ng Panginoon na tinulit ni Paul and ni James na tayo ay pinagbawalan. Di ba? Hindi mo kailangan gawin yan na sumumpa. Kung pag sinabing kung ano man yan, yun yan, maglilingkod ka na sa Panginoon, sigurado po yan. Itanim mo yan sa bato, ay itaga mo pa sa ulo mo, kung ano man yan. Wala mo nang dagdagan ng ganon. Pag sinabi mong oo, yun po yun. Pag sinabing nakita mo ba yan? Hindi po. Sinusumpa mo, hindi mo talaga nakita. Sinabi ko na hindi ko nakita eh. Yung alam, sumpa. So, anong point natin dito? So, number one, avoid grudging. Kung talaga may patience ka, maglingkod ka lang ng walang sama ng loob at ang sinabi mo kanina? Walang pakundangan. Iba na pala. So, ganun din naman. Ano lang, ang Diyos kasi alam na rin naman niya kung paano tayo didil. So, hindi mo kailangan mag-swear falsely or needlessly. Pag sinabi pa ngayon, sige, ngayon, maglilingkod na, simula ngayon. Opo, yun na yun. Gawin mo na lang. Ako, kahit ako, ayoko nung mga masyadong dada. Lalo sa gintong bagay. Gawin mo na lang. Makikita ko naman yan eh. Yung iba, ganun ba? Mabulahin pa si pastor. Kala mo, mabubola mo naman. Di ba? Nakita ko na ilang taon sa church, tapos ngayon, hindi mo kailangan, ano, ang bola. Okay, so yun lang. So, avoid natin yun. Meron tayo ditong marami. Meron tayong mga dapat iwasan. Meron tayong dapat gawin. Okay? So, balik tayo sa 10. Sabi dyan, take my brethren the prophets who have spoken in the name of the Lord for an example of suffering, affliction, and of, ayan, ano, patience na naman. Magkita natin kanina, lahat ng likod ng Diyos na maayos. Kasi sila ginamit ng Diyos, meron po silang patience. So, number one, ano yung mga dapat nating gawin? So, kaya nga, alam nyo, paglilingkod sa Diyos, hindi naman ganun ka-burden ng totoo lang. Basta tama yung pagsunod mo sa Panginoon. Sabi niya, his burden is light eh. Kaya pag meron kang, ba't nagwawala ka dyan, tapos nag-preach ka sa, kunwari, sa ginagawa nila, di ba? Nag-preach sila sa street. Basta ba't din yung ginagawa yun? Takot ka, no? Ganun siya, sabi niya mga yan. Kasi, sabi niya, ba't yung ginagawa kami? Ginagawa na ito, matapang kami. Eh, tinanong ko yun na sa Facebook. Ilan na ligtas na for the, ano, last one year, sabi ko. Siguro po, napingin sa inyo, di ba? Totoo to, ah. Siguro po, isa or dalawa po. Una, mag-aalam pa eh. Kaya dyan natawa ako. At saka naawa ako at the same time. Ba't mo gagawin yan? Ganyan ka pa. Tapos mayroon pang sign. Tapos wala naman ililigtas.
Ganito po kasi yan. Yung paglilingkod na ginagawa nila, sabi mo, patient talaga yun, di ba? Kaso mali. Kaya ang bigat-bigat pa sa kanila. So, hindi mo kailangan ng ganun, sundin mo lang yung paraan ng Diyos. Sa umpisa, parang mahirap, pero bandang uli, dadali yan. Ang gusto kong sabihin, ito. So, bakit hindi mahirap maglingkod din sa Diyos? Doon minsan maaralan mo yung Bible. Pero habang inaaral mo yan, may nakukuha ka, maaalala mo yan. So, bakit hindi mahirap? Kasi number one, kailangan mo lang follow the steps of men of God who had patience. Katulad dito, sabi, di ba? Nakita mo naman, nabasa mo naman si Job. Eh, pinag-aaral natin yan ng Sunday night din, di ba? Makikita natin yun. Ano ba nangyari kay Job? Mahirap. Gusto niya magmura siguro, no? Di ba? Ang sakit lahat, di ba? Lahat may boils, kung ano man yan, pigsa. Hindi siguradong pigsa, basta sore boils, ganun. So, pupuri ka pa rin sa Diyos, katulad ng ginawa ni Job. Hindi mo siya mumurahin, hindi mo siya sabihin, ano naman, Diyos, unfair. So, sundan mo lang si Job. Ano pa? Si Abraham, si David. Sundan. So, hindi ganun kahirap, kala mo lang mahirap, pero, sabi natin mahirap, hindi ka mag-iimbento ba? Ibig sabihin ko, hindi ka mag-iimbento ng bagong prinsipyo at sarili mong paraan. Ang dami nang gumawa. Okay? At effective yun. Kasi nakita mo sa Bible, ginawa nila, inaprubahan sila ng Diyos, uy, gagayahin ko na lang yun. Amen? Amen. Soul winning. Mahirap yan, masto. Eh, nakikita mo ng example ng iba, naliligtas, oh, kahit, nakita na naman, kahit ang lalaki ng katawan, hindi ko makakalimutan sa C6, eh. Ubad pa siya, oh. Alam niya, hindi ko siya i-sharean eh. Hindi niya alam, feeling ko, mas malaki pa katawan ko sa kanya. Pero, yeah, long hair pa, kuya. Kinausap ko, dito rin, sa Baybay Sapa. Mayroon din ganyan dyan eh, kaso naglalaba si kuya. Sasabay ng ganyan. Anyway, sundin mo lang yung prescribe. Ay, mahirap mag-establish ng church. Sabi na iba, ganyan. Totoo naman, pero hindi rin. Ano kailangan mo na? Bakit ko rin na tatlo na nakalimutan ko yung isa? Pero basta may manuscript ka, may man of God ka, at may kung ano man yung isang M. Pwede na, amen? Kailangan ng ano, malaking support. Tabaho ka lang, soul winning ka, hindi mo kailangan malaking place, kasi nga, konti pa lang kayo. Diba? Ganun lang yun. So, hindi mahirap. Sundan mo lang yung example ng mga lingkod ng Diyos. Okay? So, nabanggit pala dyan na Elias po yan. Okay lang, Elias. Okay lang, problema. Pero Elias, so Elijah po kasi yan. So, anong ginawa ni Elijah? Imposible yun. Ang tigas ng ulo nito mga Israel. Ahab. And Jezebel. Oh. Okay, hindi niya na-win yung dalawang lokolokong yun. Pero yung iba, nakakilala sa Panginoon, di ba? Sa dahil katapala. Anong ginawa niya? Nag-pray lang siya. At yun na, gayahin na lang natin yun. Example na pala ni Elijah yun eh. Pray. Okay? Nasapul ko kasi yung isa. Sabihin ko na rin ha, isang bagay na dapat mong gawin, kung patient ka talaga, eh, basta di ka, alam mo ng lahat ng circumstances sa buhay ni Elijah, malay ko ba naman, kinausap siya ng Diyos, binigyan siya ng kung anong bato dyan, na, ito, may kapangyarihan ka na mag-pray. Hindi natin alam yun, di ba? Pero walang ganun. Walang sinauna, walang sinabi sa Bible. Pangalawa, hindi ganun nag-work ang anong Panginoon. So, nanampalataya lang siya. Alam niyang tama yung ano, parusa kasi ng Diyos yun sa Israel yung time na yun. At nag-pray siya, nangyari yung kanyang hiningi. So, ulit, number one, follow the steps of the man of God who had patience. Number two, verse 13. Ano ba kailangan natin gawin habang naghihintay tayo? Is any among you afflicted, let him pray. Is any merry, let him sing. So, dalawang bagay yan, no? So, nabanggit na kanina yung prayer. Very basic. So, yun dito, hindi na nag-pray. Yan yung mga mahinang Kristiyano. Amen? Amen? At minsan nga, baka hindi paligtas. Kaya minsan dito, ito, ba't dito nag-pray? Anong, ba't nandito to? Ano, corny ba? Corny ba yung mag-pray? Baka hindi ka ligtas. Kung naligtas ka, tumawag ka nga sa Panginoon eh. Nakinig niya kaya yun? Oo.
Again, depende nga kung saan ka, no, kung di ka seryoso, saladuhan ka agad ng pinto, ng langit. Oh, sino lolokohin mo? Diyos, ano ka? So, pero pag sincero ka, marinig niya, makakarating sa kanya. Ngayon, kaya very basic yan, inuna ko na lang. Kung ikaw ay nananampalataya at nagtitiwala at may patience, pinapractice mo yung patience. Nabagin ka na yung afflictions, di ba? Ayan. So, kung may patience ka, kahit nasa panahon ka na ikaw na-afflict, naghihintay ka, wala ka, kapos, mahirap, you pray. Amen? Actually, talagang lalong kailangan mo yan. Amen? Amen? Number one, follow the steps of the man of God who had patience. Number six, inuna ko na yung prayer. Pero, sabi sa 13, paano pag ano ka naman? Ikaw naman yung mayama, may biglang blessing. Okay? Napuri ako, magaling ako, top zero ako. Ano, sa top one. Wala na yun. Top one, top two. Okay, valedictorian, salutatorian, summa cum laude, sumalangit. Anong gagawin mo? Sige nga. So kung talaga naghihintay ka sa blessing ng Diyos at ang gagawin niya para sa iyo, hindi nga tipong ano, magmamalaki ka. So kaya binigyan din tayo ng Panginoon dito, katulad ni Kenneth dati, honor daw, sana patuloy yan, amen? At si, nag-honor ka ba? Baka in the future, di ba? Ganun yan eh. Alam mo, pag nag-aaral ka tapos, ang gusto mong mangyari is i-please ang Diyos. Oo, patalinuhin ka. At hindi man sa area na hindi ka malakas, sa ibang bagay naman. Kaya una, dahil nag-pray ka, follow the steps of sa godly men. And then, pag ikaw naman ay nagkaroon ng success, ibigay mo sa kanya yung glory. Ibig sabihin, kaya sabi dyan, no? Is any among you afflicted? Let him pray. If any merry, let him sing psalms. So, Brad, sa nakikita mo ba ilang percent dito hindi kumakanta? Ang dami ba? Ilang percent? Wala naman. Kaya ka lang eh. Konti lang meron, di ba? So, yan, ganito ang mga bata. Kung feeling nyo wala kayong blessing, meron yan. Okay, isang tingin ko pa lang sa inyo, malakas kayo. Di ba? Hindi kayo, obese. Kita ko, blessing kayo eh, mga bata. Hindi nyo lang na-realize kasi nga, hindi pa kayo nakakaroon ang sakit. Ito, sa mga to, nagtatalo na pag nag-basketball to. Tapos takbo na naman, tapos takbo. So, para ibalik mo sa Panginoon naman yung glory, ang sinadya sa atin dito, okay, gamitin mo yun sa Panginoon. So, example yan, kantahan mo ang Panginoon. Amen, awitan mo. Kahit na hindi ka na, hindi mo kailangan punta sa stage. Pero lalo na, pag andiyan ka na. Di ba kasi nakaka-discourage yung iba, nagkakantaan, ikaw, sayang yung boses ko eh. Di ba? So, give glory to the Lord for success. Number 2 yun, okay? Inuna ko na yung pray. Ano pa? Kung ikaw naman yung kabaligtaran, di ba? Tulad ng nabalitaan natin kailan lang, ewan ko paano nagkakaroon ng cancer ng tao. Sabi niya, sa pagkain, ewan ko. Pero sabi dito, let him pray na naman. Ibig sabihin, ang glory sa Diyos pa rin. Hindi yung iba ginagawa is medyo yun ni pastor kasi may isa pang nagkaroon ng ganun. Nagpe-pray naman daw siya sa Panginoon kasi bandang huli, lumapit sa ano, sa sweepstakes. Alam niyo, may sweepstakes sa Lotto. Philippine Charity Sweepstakes. Alam niyo bang ano yun? Panluloko yun eh. Una, yung ginagawa nila, hindi nanalo yun. Possible yun, mathematically. Sabi nga nung isang statistician, mas madalas ka pang tamaan ng kidlat kaysa po nalo ka sa Lotto. Totoo yun. Inumpit ko na dati ang isang ulitin. Posible yun. Dayaan po yung lokohan. Okay? Budol yan. So, ngayon, tapos lalapit ka doon. Hindi ko alam kung anong requirement nila. Kung ano man yun, nakuha nila yung pera nila sa panluloko, lalapit ka doon. Sabi mo, nag-pray ka sa Diyos, Lord, bigyan mo ako pang pagaling. Ako, mamatay na lang ako kaysa lumapit ako doon sa mga yun. Sinasabi ko sa inyo. Amen? Amen.
Namamatay ako. Namamatay din tayo lahat eh. Alam mo ba yun? Kaya nga inaaral natin to eh. Kung may patience kami sa kaya inaaral ko, paano mo nagkaroon ng cancer? Sinasabi ko, yung pagkain daw ng cancer, yung iba naman, asukal daw. Kaya tigilan mo lang doon yung asukal, di ka lang matutuyo daw yan eh. Ewan ko kung totoo yun. Tapos iba naman, yung mga prutas daw na ano. Di mo minsan, di mo ma-determine ang sarili mong utak lang ngayon. Katulad nung hindi tayo huminto ng church dahil sa sabi ng science nila, ganun din ginawa ko. Ganun din ang judgment ko dyan. Hindi ko maintindihan yan, Lord, pero nagtitiwala ako sa'yo. Amen. Kaya, pag ikaw yung nagkasakit, at kunwari, meron nang ano sa'yo, nang aano, ano man yun, nang oppress, di mo alam bakit. Tiwala ka lang sa Diyos, sabi dyan, let Him pray. Okay, so number... for naman, pag ikaw naman ay nagkasala, ay, pati ng buhay natin, amen? So, anong gagawin mo ngayon na dapat mong gawin talaga kung ikaw ay naghihintay sa Diyos with patience? Hindi ko yung magkukunwain, hindi ko yung ginawa yan eh. Kung kaya magpe-pretend ka banal ka, hindi naman. So, ang sinasabi sa atin dito, mabilis lang po, no? Answer yun. 16, confess your faults one to another and pray one for another that you may be healed. Okay, so ito po yung tinutukoy dito pag ano, ha, hindi ka nagkukumpisal sa kapwa mo Kristiyano. Magkasalanan sa Diyos yan, sa Diyos mo lang yan. Pero kung talagang inoffend mo siya, but sorry naman, ano talaga yun. Mag-sorry ka at sabihin mo ito yung mali mo. Okay? Magandang practice po yan kasi... kung tayo ay naghihintay nga sa Diyos, sabi mo, patient ako sa Diyos. Kaya po ito, bihira naman gumawa nito, pero may mga religion pong gano'n na feeling nila, sila po'y wala ng kasalanan. Sabi nila, kasi nga, sabi nila sa 1 John, siyang born of God, does not commit sin. Eh, mali yung interpretation nila doon, pero nagmamadali, walang patient. Sige, inisip nila, eh, pag nagkakasala ka pa rin ngayon, tatlong taong Kristiyano ka na, anong klase ka? Parang gano'n, yabang nag-umpisa yan eh. So, walang patience na hindi mo hinayaan ng Diyos na kumilos sa'yo para ma-eliminate mo yung mga kasalanan mo. So, kaya ginawa nila, hindi ako, hindi na nagsinungaling na lang. Okay? So, walang patience yung gano'n. So, tayo, gawin natin yung dapat natin gawin. Another thing na dapat natin gawin habang tayo naghihintay is to repent, confess, forsake your sins and faults. Ganun po yun. I-confess, ano yung matagal na proseso yan eh, kaya sinama ko dito eh. Amen? Ganun din sa inyo, personally, tsaka sa ibang tao. Pag nakita itong tao, itong kulit, ano naman yan, hindi nagtututbas, sinabi na nga ni Pastor, magtutbas, maligo, magbayas naman, hindi pa rin, nakakaano naman ito, nakakairita. Makita mo lang na maganda, kung kaya mong i-deliver sa kanya yan, sabi nga nila, ganun daw, pag hindi nagtututbas, regaluhan mo ng toothpaste. May mura naman toothpaste. Ngayon, kahit yung toothbrush ngayon, mura na. Gusto kami siyang bumili ng isang, ano eh, regalo ko sa inyo. Meron dyan, isang box-box yun. Hindi nagsusuklay, regaluhan mo ng suklay. Diba? Kaysa naman, ma-open mo siya ng hindi naman kailangan. Amen? So, habang naghihintay tayo sa Panginoon, naglilingkod, sama na natin yun, no? I-limit natin yung kasalanan. Alam na, eh, Pastor, hindi naman may limit lang ang kasalanan. Alam ko na nga yun eh. Pero yung iba, pwede mong unti-unting alisin. Para gamitin ka rin talaga ng Diyos kasi mahiging kagamit-gamit ka kasi iniwanan mo yung mga kasalanan. Okay, so nabanggit ko na kanina yung pray. Verse 16 pa rin. Habang naghihintay tayo sa Panginoon, be righteous. Okay, kaya sinabi dyan, the event, effectual prayer of a righteous man availeth much. So, nabanggit natin kanina ng prayer, pero may dagdag dyan eh. So, iba yung nagpe-pray lang, iba yung righteous. Kaya sabi dyan, binanggit niya yung righteous man, sabi dyan, pag nag-pray yung isang, sabi natin, ang righteousness niya, 1 to 10, 10 being the highest, kunwari, 5. Nag-pray siya. E isa, yung righteousness niya, nasa 9. E pagkakaya mo ba yun? Tinatrabaho ba natin yung righteousness natin? O automatic na yun? O siyempre, natabauhin mo yun. Mahirap iwanan yung kasalanan, pero kailangan, baka nakikinabang ka doon at ibang tao, mahirap yan, effort.
So, kaya para lalo daw na mag-effective yung prayer mo, kaysa pray ka ng pray, tapos hindi ka na mag-church, hindi ka nagbabasa, tapos hindi ka seryosa. Gawin mo ng righteous sa sarili mo. Amen? Habang naghihintay ka, anong kinalaman sa patient? Ganun nga po yun. Kasi habang naghihintay, dapat ginagawa mo yung dapat mong gawin. And then, last. Alam, wala na akong patience eh. Yeah. Ilang minutes na ako. Ilang pa akong 1.5 points. 46. So, eh, patient to. Wala akong 2 hours. Hindi, tapusin natin. So, ito interesting again. Dito lang sa mga unsaved. Pero, haluin natin. So, sa mga unsaved, saan tayo dapat maging, paano tayo dapat maging patient? Soul winning. Banggit ko sa inyo kanina. Last week yon sa Riverbank. Makita nyo naman, di ba? Alam nyo yon. So, maraming time na madali lang kausap yung tao. Pero minsan, nataniman, na-brainwash na si Soriano eh. Patay tayo dito. Eh, kung eh, sinabi nyo na agad yun una, di ba? Pwede kong iwanan yun eh. Tsaka may edad na to. Ganyan, no? Sayang oras ko dito. Pero hindi mo alam. Amen? Kaya sinagaan natin. Unfortunately, hindi naligtas. Pero iba, ganun. Ang dami ko pwedeng isa-isa yun. Itong bago dito. Itong kilala ni mother to. Yun. Tinyaga ko yung bandang huli. Dalawang oras ata ako doon. Tapos dito rin. Yung isa. Ang hirap pero pagdating sa mga unsaved, kailangan natin ng patience. Sabi dyan, let him know, pakibasa nga po sa 20, ready, go. Let him know that he which converted a sinner from the error of his way shall save a soul from death and shall hide a multitude. Okay, so kaya natin kailangan ng patience kasi ang hirap i-correct, lalo mga matanda na, ang hirap yung pagsabihan, ang hirap aaminin niya na mali siya. E paano pag naglilingkod pa yun sa church nila? Yun ang napakahirap. Kasi, isip-isipin nila, tanga ko naman. Ganun, di ba? Which is yun naman talaga. Pero, yung kailangan personalin yun eh. Kung ganun talaga eh. Ano gusto mo, mapunta ka sa impyerno o masabihan kang tanga. Di ba? Tsaka hindi naman natin pupukpukin ng ganun eh. Hindi nga eh. Nutulungan nga natin, hindi naman sabihin ko, ay, tingin na. Hindi naman gaganunin, di ba? So, pero, kaya nga mga soul winner, gusto maging soul winner, dapat may patience kayo. Hindi lang sa pag-ando na, gusto soul winner na kayo. Hindi lang yun. Yung paghahanda, yun ang mahaba. Aralin mo to. Yan, ngayon, nakikinig kayo ngayon about soul winning yung topic. Ano nyo, aralin nyo, alamin nyo, ibig sabihin, sinasabi. Hindi yung, doon ako magsisipag pag nandyan na. Matyaga ako, pastor eh. Chinaga mo nga, kaya mo pala ang tagal mo, hindi mo inaaralin, dapat mong aralin. Eh, may seminar na tayo dyan, meron pa tayong training, at nasama yun sa mga pag-aaral natin. Doon ka maging masipag din. Amen? Okay, so yun. So, gandang sinabi dito, shall hide a multitude of sin. Kahit makasalanan yan, pwedeng maligtas yan. And pasok din natin sa mga believer na. Okay, katulad ngayon, iba, hindi nakikinig. Imagine nyo na lang, wala, hindi nakikinig, umalis! Hindi nag-aalisan na, di sayang naman. So, kailangan ng patience sa mga kapatid na, mga ligtas na, pero, sabi dyan, yung nag-err, ibig sabihin, nagkakamali. Ganun yun eh. Ito ngayon, medyo matino kayo, sana naman hindi, pero kung naman, nagkamali talaga, kunwari lang si Yesha, mari lang ha. Mari, na-inlove talaga sa ano. Mari lang ha. Inibigyan ko yun ng mga senaryo na malungkot, nakakayak. Huwag yung tawanan. Mari lang kasi, active to eh, di ba? Napaganda ng anong simula ng nasave to, talagang dire-diretso. Tapos, nabuntis ko nari. Ayun na, huwag na. Wala kang pag-asa. Ang unang maaasar niya si pastor. Kasi, pupukpuk dito eh. Tsaka iba na yung maaalalay sa inyo. Wala na, pag-asa yan. Ganun ba tayo? Yun ang mahirap i-resto. So, gagawin mo dyan, unti-unti. Di mo pwedeng, okay lang yan. Di din pwedeng ganun. O, kaya ang hirap. Naalala natin sa 1 Corinthians, di ba? Chapter 5. So, even yon kailangan mong aralin kung ano yung dealing mo sa mga ganung bagay.
Kaya sabi dyan, again, sa unbeliever, sa believer naman, mananampalataya, kapatid na maging patient tayo. Kasi hindi mo alam, kahit nagkamali yan, eh, bumalik yan, baka yung pagbalik niya, mas maganda na yung paglilingkod niya. Hindi mo alam eh. Okay? Pero huwag nyo nang gagawin yun. Kasi ang dami niya. Kaya ganito, bigyan ko yung statistics. Sa church, ganyan. Observe ako lang, tsaka sa mga nababasa ko. May mga nakaka-recover, maniwala kayo. Meron naman. Gano'ng karami? Ha? Konti. Bihira. Kasi iba dyan, mahihiya na. Diba? Anong sasabihin na lang sa akin? May sasabihin talaga sa'yo. Nagkamali ka eh. So, pero pag, yun nga, may patience ka rin sa Panginoon, tsaka sarili mo, tsaka sa iba, wala silang karapatan para sabihin, ikaw isa ka pa eh. In-instruct ka na eh. So, kailangan maging patience ka rin sa iba. At sila, sa'yo. So, ganun yun. At si Pastor, ganun din. Magiging patience sa inyo, pareho. Okay, nag-away na to, nagtirahan na to. Sino sa palagay niyo mahirapan dun? So, kailangan ng patience para, again, yung mga solve natin, maligtas. At yung mga ligtas na, follow up ka ng follow up dyan, di ba? O, ligtas ka na, anong gagawin mo na? Wala po. Meron. Eh, ligtas na pala ako eh. Gusto mo, wala kang rewards, ganon? Iisip pa yan. Ikaw pa yung mag-aakay dyan, kasi ganito yan. Oh. Sa langit, forever tayo dun. Gusto mo, kailan ka mag-iipon ng kayamanan dun? Eh, basta okay na ako sa langit eh. Yun, ganun yung mga ano ng tao. Kasi yun pa lang, yung idea pa lang nakapunta sa langit, talagang ano na yun. Wow. Pero, ang mali sa kanila pag huminto na sila nga doon. So, again, nakakaya mo yun, tatuturuan mo yan. Mas masaya yung maraming reward, masaya ang Diyos sa'yo. Yan. Naulog na. Ano, patience ka pa ba? Patience to. Patience. Last. So, ulitin ko lang yung mga, ulitin ko, number one, bakit importante at ano yung mabuti dito? Una, pag hindi ka patient, para kang pataba yung baboy. Yan, BBM. Ikaw ay ma-spoiled at akala mo okay ka, hindi pala. Kaya minsan kailangan mo, ako basta wala akong opportunity maging patient kasi mayaman ako, pogi ako, at matalino ako. Ala eh. Like, kung marunong yung pastor mo, bibigyan kanya ng problema. Like, may mayaman dito, anong gagawin natin? Para mapag-problema. Oh, yun, sina-challenge yan. Ganun po yan. Oh, total naman pala eh. Oh, gusto maglingkod sa Diyos? Na, basahin mo yung, ano, yung rich young ruler. Ano? Ganun ba yun? Yan. So, matcha-challenge din siya. Hindi siya pa-relax-relax. Kasi nakita mo yung iba, pupunta nga lang sa Diyos, wala pang masahe. Eh, ikaw, kahit di ka na magtrabaho ngayon, for example, makakain ka na. So, pag hindi mo challenge yun, hindi mo tinuruan, hindi mo binagyan ng burden, ng responsibility, hindi mangyayari sa kanya ito. At sayang naman, naligtas siya. Ayan. Wala siyang gagawin. Okay? So, number one, maganda, meron tayong patience. Kung wala opportunity, gumawa ng opportunity, magkaroon kang patience. Number two ay the fruit of the patience of precious. Maganda yung pag-patient ka, pati yung bunga niyan at ginagawa mong mabuti, ma-appreciate mo yan. Okay? Hindi yung katulad na andyan na lang, nalaglag na lang sa ano mo. Bata pa ako, may kotse na ako, wow! Babangga mo lang yun. May yabang sa ano, ganun eh. Pero pag, alam mo, hard-earned money, handaan yan. Number three, patience do establish us. So again, kaya pinaliwanag ko yung meaning establish, hindi basta-basta. Maganda yung pagandong ka na, pero hindi basta-basta. So kaya kailangan ng patience para makarating ka doon, ma-establish ka kung ano naman yan sa persons, tong character and good character. Pang-apat, marami po is patience, not only just waiting, do good while at it. Ibig sabihin, habang ang totoong patience, habang naghihintay ka, may ginagawa mo yung dapat mong gawin, at di mo ginagawa yung di mo dapat gawin. So may dalawa lang example, grudging yung and swearing falsely yung di mo dapat gawin, kung may patience ka. At pangalawa naman, yung mga dapat mong gawin, kung talaga may patience ka, ay sundin mo yung ginawa ng iba na may patience din. And then,
Give glory to God, be patient with the sick. Yung pag ikaw may kasalanan, aminin mo yung kasalanan mo. Mag-pray ka, especially yung pinaka-importante habang ikaw naghihintay, mag-pray ka lang, pray ka lang. Wala pa, hindi pa binibigay, pray ka lang. Binigay, pasalamat ka. Be righteous and then win souls. Hindi ka na nalagay, pero sa mga believer na, akayin mo rin. So last, bakit tayo dapat magkaroon ng patience? Sabi sa... ito na. Actually, ito yung pinaka-pinaka eh. Sabi dyan, be patient therefore, brethren, unto the coming of the Lord. So, hindi natin binanggit yan kanina, yung ano lang, yung husbandmen, yung mga farmer, hindi tayo pumunta. Pero sa verse 7 and 10, binanggit po yung coming of the Lord. So, ano yun? Nabagyan natin kanina yung reward, di ba? Sino ditong may reward advance? Meron bang ganon? Meron din, pero mali yun. Ito yung reward ko, advance ha. Hindi niya nagagawin yung dapat niyang gawin. Ang rewards, binibigayan at the end. Tapos itingnan, maayos ba ito? Ginawa niya ba yung dapat niyang gawin? Kaya dapat tayong maging patient kasi malapit na ang dumating ang Panginoon. Amen? Mas tagal nun. Malapit na yan. Sa kanya, malapit na yan. At tayo din, malapit na yan. Malapit ba yung 20 years? Basta, malapit lang. Bilis lang nun. Ako po ay, ano na ako ngayon? 22 na ako ngayon. Yeah, 42. Dati parang kahapon lang, hindi ko na malayan eh. Parang ganyan lang ako sa inyo. Alala ko si Pastor, nakikinig ako, hindi ko maintindihan siya sabi. Iba, naintindihan ako, iba hindi. Parang ganyan din ako eh. Kaya nga na, hindi ako nagulat pag may nagtatanong kayo, hindi naintindihan. Kasi nga, bumabalik yung ano ko, ganun din ako. Yan lang, hindi naintindihan. Anyway, ang bilis lang po niya. Kaya, bakit tayo dapat magkaroon ng patience? Sabi dyan, be patient therefore, brethren, unto the coming of the Lord. Sabihin, ngayon, hanggang dumating ang Panginoon. Sabi dyan ulit, be also patient sa 8, establish your heart for the coming of the Lord draweth nigh. Malapit na yan. Huwag kang mainip. Revelation 22. Ito po yung naalala ko, pero marami po ito sa Bible, no? Sa Matthew, sa Gospel, pakibasa po, ready, go. And behold, I come quickly, and my reward is with me, to give every man according as his work shall be. Okay, malapit naman dumating ang Panginoon? Amen. Yes, okay. Kasi nga hindi mo alam kung kailan eh. Pero, still, ikaw ba ganito? Kunwari, ang kasunduan ganito. May reward ang, ano ba? Marami na lang yan, magtatak ng Bible. Okay. So, yung pinakamaraming matatakan, mas malaki reward. Okay, so, pagbalik ko yan ha, basta kailangan babalik. Basta, babalik ako. Anong gagawin mo? Hindi naman sinabi ni Pastor, mag-relax muna ako, ganun ba yun? Hindi, gano'ng karami mga gawa mo, gawin mo na. Kasi mas malaki daw ang rewards eh. Amen? Ganun po tayo. Eh, huwag kayong maingit sa tandaan na nila. Saka silang sinaligtas, eh, di pantay. Pantay pa rin yun. Kaya may preaching akong ano, love match about si, naalala niyo yung nag-ano, alabaster box? Si Mary Magdalene, di ba? Eh, sabi doon, ba't niya kailangan basagin yun? Eh, kasi na-realize siya, minahal siya ng Diyos, napatawad siya kahit grabe. Apaka ano niya, wicked niya. Diba? Wicked yung mga yan, yung mga harlot. Pero minatala siya yung Diyos, niligtas siya, anong ginawa niya? Hindi niya kailangan basagin yun. Pero yun, ang, yun na lang yung nakita niyang para pantayan. Actually, hindi mo nga mapapantayan ang pag-ibig ng Diyos. Amen? Mapapantayan mo ba yung langit? Pero yun na lang ginawa niya. Ngayon, kayo naman, kayo may oras kayo. Karamihan dito kasi kabataan eh. Anong klaseng paglilingkod ng, sa Diyos ang gagawin niyo? Sige nga, pili kayo. Yung walang patient, aaten, hindi masyadong maglilingkod, minsan-minsan lang, kahit andito, ay, nag-preach akong isang oras, 10 minutes ka lang nakinig, o 30 minutes, o isang oras, o even pagkatapos, mapanoorin mo ulit, kung may load ka. O nananaginip ka pa yung preaching ni Pastor, ganun. Kasi re-reviewin mo pa, nilalagay ko po yung outline sa YouTube. Kung hindi, ito, pwede nyong hingin sa akin.
Hindi ko na kailangan to pagkatapos. Copy na ako nito. Gusto mo talaga maglingkod, matuto, with patience. Anong pakinabang mo? Ang sabi dyan eh. Malapit lang dumating ang Panginoon. Ano meron sa kanya? Wala lang. Hindi, may binanggit siya sa atin, meron siyang inutos. So yung iba hindi susunod, yung iba medyo lang, kasi ikaw susunod ka, pareho lang tayo, hindi. Mas maraming reward yung sumunod ng matapat sa kanya. Tandaan niyo po yan. Actually, kahit sa talino na nga lang, imagine niyo, yung, laging umaten, nakatutok, re-reviewing pa yung preaching. Mag-pray pa, Lord. Bata pa ako, hindi ko maintindihan, Lord. Tulungan mo pa ako. Isirisohin mo yon. Tapos, kinalingguhan, maaga ka na naman kasi ayaw mong maliit, ayaw mong antok-antok, ayaw mong maliit nga kasi alam mo na, pag introduction minsan yung sermon, di mo inabot introduction, yung hirap naman nun. Imagine mo kung ganun ka naman. Yung isa, hindi masyado, ito todo. Pwede kang mag-expect pagdating ng Panginoon ngayon, kahit si pastor, talo mo sa rewards. Amen? Yun dapat ako, lagi na-encourage sa inyo. Hindi ko kayo dinadown dito kung nakaibasing pastor, ganun eh. Pag nakikita, lumalago na yung ano, ginagawa ng paraan na para hindi lumago, di ba? Alam niyo ba dyan eh? Iba ganun, dyan ka lang. Kahit sa company, ganun. Nakikita, matalino to. Gusto ko dito lang to, stop ko lang to. Ayoko maging maungusan ako. Kasi kailangan ko nang magaling dito, pero ako pa rin mataas. Yan yung attitude po sa libutan. Tayo, hindi tayo ganun. Kasi again, lagi tinuturo natin sa soul winning, di ba? May hustisya ang Diyos eh. At kahit nga sa, kahit saan, pag nakapag-produce ka naman ng maayos, kahit maano ka pa niya, kunwari, kaya madalas sa church ang ano, illustration, kunwari, si Pastor Lito, kahit paano, ano na rin siya eh, di ba? Establish. Nakikita niyo yung mga churches sa ano, kasama kayo sa 23. Magugulat kayo, may baptist pa lang ganun. Meron. Amen? Pero may mga umabuso din eh. Huwag tayong titingin lang sa material. Pero minsan kasama talaga yun. Lagi sinasabi sa inyo. Nagtapat, tama yung preaching, pero pinagpala. So, yan. Imagine nyo ba? Tingnan nyo na yung sarili nyo agad na ganun. Imagine yung pinakamaganda. Again, hindi nyo pwedeng obligay ng Diyos na bigayin sa inyo yung gusto nyo, ha? Pero still, pwede kang umasa kasi ang Diyos ay tapat. At sinasabi niya dyan, kalimutan natin yung material kasi maubos din yan eh. Sa langit. Na-imagine nyo ba? Have patience, amen? Soul winning na naman. Baka lumagpasa tayo sa langit. Walang lumalagpas sa langit. Yun ang pinamataas eh. Yung pang-asal ng iba eh. Kala mo naman, naabot sa langit. Diba? Napansin nyo ba yun? Yung mga hindi pupunta sa langit, parang, baka lumagpas tayo sa langit. Loko-loko eh, no? Amen? Sino sa sobra na sa inyo? Lalagpas ako sa langit. Iba naman, nga, walang patience. Feeling nyo, pinag-church lang kayo, may utang na loob sa inyo, pastor. Kasi nag-church ako, pastor, ha? Nung isang araw, nung isang buwan, tsaka last year, nakadalawa ako, pastor. Binilang pa. Huwag ganun. May patience ka, hayaan mo lang, especially knowledge. Yan po hindi nakukuha ng mabilisan. Amen? Amen. Nakuha na ba natin? Establish your hearts with patience. Kung maglilingkod ka sa Diyos, di mo yung gagawin ng mabilis lang. Di mo yan mapaghahanda na mabilis lang. Ngayon mga bata, establish niyo yung inyong mga puso na maglingkod sa Diyos. Have patience. Amen? Amen? Sa kayo magkakaroon ng patience? Sa lahat ng bagay. Basically, sa pag-aaral, sa mga kapatid nyo rin. Yung iba, hindi nag-establish yung sarili niya, pero yung church, binalabayaan. Hindi niya alam yung pala'y makakatulong sa kanya. Oo. Oh, tapos ka, pag binabayaan mo yan, may mga ganun eh. Gusto pala mag-pastor eh. Tapos, hindi naman, ano, hindi niya ginawa sarili, hindi niya kinualify yung sarili niya. So, sayang. Amen? You have patience? Amen. Isang oras pa. Pwede?
So, yun lang. Sana nakuha natin kasi again, napapansin ko parang ano na eh. Nag-iiba na eh. Ramdam ko eh. Yung mga nagluluto, dati sobrang sarap. Ngayon, okay na yung ano, iniinit na lang. Iba naman, masama, maaga. Nasaan na si Chelsea pala? Ano? Pinayagad. Yung iba, dati maayos ang suot. Kasi nasasabi natin dati, diba? Maayos ang suot. Sa church, mabango. Medyo na lang. Okay na yung, ano bang, Sunday. Naligo na ako kahapon eh. Kaya ano, yun nga, nakinig ako kanina sa pastor pero after 30 minutes, hindi ko na kayo makinig. Kaya cellphone na ako dito. Sana nakuha niyo po yung ano. Ganun din naman, pag nagtuturo kayo, hindi pwede kang magturo nang wala kang patience. Ang maaaral nila, mapansin nila, ba't nga ba dito to? Tuturuan mo nga kami, nas galit ka. Isip-isip lang ng bata, di ba? Kaya pa nag-sawining ka. Susungitan mo, kaya ka nga andun eh. Amen? Amen. Your patience, establish your hearts with patience. Parang ano yan? Patak-patak lang yan. Patak-patak. Blessing upon blessing. Line upon line. Precept upon precept. Ba't di pa bigay sa atin ng Diyos lahat, no? Una, di mo pwede panginahan ng Diyos. Ganun ang ano niya eh. Una, di mo na kaya i-take. Ayaw mo ba? Ito, hataw ko sa'yo. Hindi, unti lang yan. Okay, tama na. Sige. Let's pray, Lord. Maraming salamat po sa inyong mga salita again. Simpleng topic, basic, but kailangan po namin, Panginoon, patawarin po kami sa mga times na, again, nagkukulang kami sa pasensya, Panginoon. So, kami po ang pagpasensya nyo. Kami po, tuturuan nyo lamang, akayin, Panginoon, yung kailangan kapahingahan, Panginoon. Pahinga, pero babalik kami, Panginoon, sa paglilingkod, sa pag-aaral, at sa, basically, lahat ng bagay, Panginoon, idagdag namin lagi yung patience, hindi kami magmadali, hindi kami magsinuha ng sarili namin sa ibang tao. Kailangan namin yung time para mag-grow, at nang-establish, Panginoon, ang puso, Lord, aming mga gawain. Panginoon, kayo pong mamuna sa amin. Kailangan po, Lord, kayo malulati. In Jesus' name we pray.